Sa likod eh. Hindi ko lang sinisinig ko dito eh. Kaping Jody. Benta ka na. Ako hindi. Bakit kasi ka ng third post ko? Wala daw ako. Sabi ko rin. Kung nga rin ko malaki. Nilagay ng third post ko. Kaya masakit. ba siya mata? Hindi ka tamo. Kasi ako siya. Oo. Tama pala mo ka sa buhok. Oo, ako ka.
galing nga. Sabi nga, paano ang basag sa iyo? Kita mo sa akin. Kaya parang start natin. Meron po, sir. Bago tayo, bago. Sige, sige. Ano?